Hi guys, Russell here from Team Era and welcome to another video update about iWATCH.PH. In this video update ay gusto kong share sa inyo yung mga latest happenings after nung launching nung iWATCH.PH 2 days ago, August 8. No? So nung August 6 ay nag-open na sila ng first withdrawal para sa mga sumali ng pre-positioning stage. So fortunately ay isa ako sa mga nakapag-request ng withdrawal last August 6. And yesterday, August 9, ay na-receive ko na yung aking request na withdrawal last August 6. So, ito yung aking withdrawal request. Makita dyan, August 6 yung date requested. Amount is 27. May admin fee na 300 pesos. So, yung admin fee nila ay 10% ng iyong total withdrawal amount. Okay? So, nag-withdraw ako ng 3,000 pesos. Yun yung mga referral commissions pa lang during that time kasi wala pang viewing ng ads nung pre-positioning stage. So, ang net amount na in-expect ko ay 2,700 pesos. And yesterday, kahapon ay dumating na sa aking video account yung aking request. Okay, yung payout options for iWATCH.PH ay pwedeng BDO, BPI, Cebuana Luwilier, Palawan Express, or Western Union. Ngayon, yung mga OFW na nagtatanong, kapag nasa abroad kayo at wala kayong way to receive your payout sa mga nabanggit kong options, ang pwede nyo gawin is pwede kayo mag-assign ng relative nyo dito sa Pilipinas. Then, ang gagawin nyo ay mag-send lang kayo ng authorization letter, signed authorization letter sa iWATCH.PH. Then, magsasubmit ka ng ID mo, tsaka ID nung i-authorize mo to receive your payout. So, yun yung pwede nyong options. Then, okay, tas yung inassign yung authorized yung inassign ay pwede nilang ma-receive yung payouts again through BD o BPI and sa mga remittances na binanggit ko kanina. Okay, so going back, na-receive ko na nga kahapon yung aking first payout and gusto kong i-share sa inyo. No? So, in-screenshot ko siya sa aking transaction sa aking mobile app. And heto. So, pumasok siya kahapon, August 9. So, yan, total amount is 2,700 pesos. So, yan. Dineposit sa SM Hypermarket, Cubao. No? So, yan po yung aking first payout from iWATCH.PH. And today is Friday, no? So, yan, August 10, Friday, no? Yung August 6 na, yung August 6 na withdrawal, yun ay parang special withdrawal lang prior to the launching, nung August 8, yung soft launching. Pero ang schedule talaga ng withdrawal for iWATCH.PH is every Friday. So, dyan ka magre-request. Then, marireceive mo yung withdrawal request mo ng Monday, no, yung following Monday. So, today is Friday. So, kung meron ka na-reach mo na yung withdrawal threshold na 2,000 pesos minimum withdrawal, pwede ka na mag-request ulit ng withdrawal mo. Okay? So, right now, check ko yung aking dashboard, no? Ayan. So, yan. Since nag-join ako kailan ba ako nag-join dito? July 19, I think, no? At nag-start ako mag-build natin, mag-invite. So, nagkaroon ako ng total earnings na 7,563 pesos. Okay? So, right now, meron na akong available balance na 1,713 pesos. Okay? So, hindi ko pa siya pwedeng i-withdraw. Pero kung before 12 midnight tonight ay umabot ng 2,000 pesos yan, at least 2,000 pesos, pwede ko na siyang i-request again ng withdrawal today. No? So, today ay gumagana na yung mga viewing ng ads. Fortunately, sayang na nakapag-view na ako ng ads kanina kaya zero na yung aking tokens. Pero since August 8, so 3 days na, August 8, August 9, and August 10, ito na yung aking kinita for viewing ads. Okay, so yun na 220 pesos. Then sa itong line-up watchers bonus, ito naman yung commission, unilevel bonus sa panonood ng videos ng iyong team. Yung direct referral mo, din yung mga invites nila up to level 10. So ano yan? 5% kada video na pinapanood nila. So ano yan, 50 centavos kada video na pinapanood nung bawat account under your team. So right now, meron na ako na-accumulate na 283 pesos na line-up watchers bonus mula sa video ng mga downlines. Okay? Pero ako, yung personal viewing ko, ito na yung kinita ko, 220 pesos. Then yung 50 pesos napunta dito sa voucher. Okay? So yung sa viewing, for every 5 tokens na gagamitin mo, yung 5th token ay mapupunta sa voucher. Okay? Yung first 4 tokens mapupunta sa iyong withdrawal
amount. Ganun yung distribution. So, sa 50 pesos, 40 pesos yung mapupunta sa encashment. Dito, no? 10 pesos yung mapupunta sa voucher. The same with the referral bonus. No? Yung referral bonus na 500 pesos. 300 pesos yung papasok dito sa yung referral bonus. Then, 200 pesos papasok sa voucher. Ganun yung distribution ng earnings sa iWATCH.PH. Okay? So, kanina nag-update si President, si Boss Rainer Cadiz, yung sa group chat niya, no, sa team Hustler. So sabi niya ay inaasikaso na raw nila yung renovation ngayon ng office, no. So in a few days or a week time ay maglalabas sila ng memo regarding sa exact address ng office ng iWATCH.PH. So hopefully malapit lang sa Rizal yun. So para mabisita ko rin personally at makakita ko yung office para ma-share ko din sa inyo. So I'll give you more updates kapag nag-update ulit si President, si CEO. Okay, so that's all for this video update. If you have any questions about iWATCH.PH, you can visit our blog. Ito po yung aming blog for our team sa Team Era. Ayan, ako. I-open ko lang po. Tayo lang. iWATCH.PH. Punta lang kayo sa iWATCH.PH, iWATCHPH.impactinstrument.com/Team Era. Yan po yung aming vlog for our team. And yan, nandito po ay makikita nyo po dito yung iba't ibang details about iWATCH.PH. We also offer some freebies ng mga premium marketing tools for our team members. So pag nag-join kayo ng Team Era sa iWATCH.PH, meron kaming mga marketing tools na ino-offer for free sa aming mga members. So you might want to check it out. Nandito rin sa YouTube channel ko. Hanapin nyo lang po yung video na to, freebies for our members, and see if it can help you. Okay, so ito po yung vlog namin. Nandito po yung mga iba't ibang info about iWATCH.PH. So you might want to visit. Lahat po ng links ay ilalagay ko po sa description para pwede nyo pong i-visit. And please subscribe to my channel para sa mga susunod na updates and tutorial. And if you want to contact me personally, you can also contact me through Facebook. Nandito po sa aking vlog yung aking link sa aking Facebook account. Thank you for watching this video and have a great day.